Marimar, sinuratam tay crush mon? Saan Mayta? Di ba in sukat na ka road? Hamo mga naging BF ajay kut. Di ba dati baro nga crush mo ni Mark? Uwan, adda ni Mark. Jak sinuratanan Kasano nakagarod niya mapansin no di ka nga agpapansin ngay. Baam isuda, nakauma da. Nauma na ang puso ko sa kanila. Nag-uwi ka nga talaga. Mayta, asino data sumungsungat? Ay baka janak ng tilebi. Jay apo ko ni Lola Maria nagapula di States. Katungtungan ta Mayta tapos matututamat niya ag English. Sige, intan. Hello. Hi. Oh, hey guys. How are you? Good. Good. Usto mo lagi sungbat ko Marimar? Wan Mayta, usto lang. Are you the son of Auntie Levi? No, I'm not the son. Hang kanungasan iso na Marimar. Baka munso na Mayta. Saludsudom Baka mun? Are you mun? I'm sorry? Ni, sorry mo't ka mabasol na kinyak. Isupay adan sa mapagti na data kasinsin mo si Kamayta. Oh hey guys, what are you saying? No, it cannot be. Weird. You must be Mayta. Oh yes, I'm Mayta. I'm Christine. Oh, nice. So, you're not the son and who your mother? Oh, my mother is Levi. If I'm not mistaken, we're cousins, right? I'm not actually a son. I am a daughter. Son means anak na lalaki. And me, I am a babae. Amo na magayam ag Tagalog ta animal. Paro sukak data nga kasinsin mo si Kamayta. Talna ka man si Kamarimar. Kasinsin ko ata. Oh, where are you going guys? I want to be with you. I want to hang out with you. I heard from my lolas that there's a lot of handsome boys here. I want to meet them. Anak ano? Jak ang musika Marimar. Win ko na talatan. See. Naiintindihan nyo ba ako, guys? Amo na magaya magsarita gamin ti Tagalog. Paro sukak na talaga data kasinsin mon si Kamayta. Amom naman pala magtagalog. Oh yes, marunong akong magtagalog and even Ilocano. Nagpapangit kayo nga dua. Ang burburok ti darak talaga dati kasinsin mo Mayta. Lugubak ata. Agtal na ka man si Kamarimar. Baka na mo ti ibagbagana. Christine, bakit mo naman imbaga nga pangit kami nga duwa? Nagbibiro lang naman ako, guys. See. Hanak ka biro-biroon at ang maditiriin ko tata. Biruin mo na ang lasing, pati ang bagong gising. Wag lang ako. Apay kanumot ko Marimar. Basta Mayta, tsakon ang mo ganun di tuloy na gipagpagtatay basta ayokong mabiro for today's video. I'm sorry guys, nagbibiro lang naman talaga ako. So, saan na tayo pupunta? Ipasyal nyo naman ako. Awan, dito lang kami. Pero gusto mong sumurot, magpunta kami mag-milk tea. Oh, milk tea. I don't like it. Nagarati nga talaga data kasi si Mayta paro sukak na talaga datan. So, ano garod ang kayat mo? I just wanted to walk around here and meet some boys. Na,
Gaya dugad data kasinsin mo si Kamayta. Naawatam ka di jem bagana. Haan. Apegar imbagam nga gaya dugad niya. Ikudim magayam na awatan jem bagana. Hinulaak lang. Makita mo gigargaraw na. Hey guys, come on. Tara na. Sure. Intan Marimar. Manjak ngay kayat. May kakidip ang kamanyagin na arte dita. Ilibre ka ti milk tea. Ilibre na garod no ka Intay garudun. Papanantay gayam ngay nukan. Aguray ka tatamagag. Christine, saan tayo pupunta? Maglakad-lakad lang tayo, guys. Okay. Tayo garudun. Basta ilibre na no kamay tadyak mapayagan iti kinarte na data kasinsin mo maparusukak nga talaga data. Win Marimar, anong samlat na isunan? Come on guys, let's go. Ano pa nga ba? Kunam lang mo nakapimpintas gani. Tan.